ko. Night disposable nga. Oh, not yes. Kana din ha. Are you allergic on seafoods, Paul? No, I don't Okay. think Hello there. Just Mag-mukbang don't like it. kami today. Right? Mukbang and kamayan. Na pork raman ni guys. Asang spoon. Dadron, ayun liso sa plate. Yeah. There, may Ayan. sinugbang isda, may inihaw na baboy, sausawan, seafood, Ako ko kasi mo nang Ayun. bangus. Thank you, Liz. Welcome. Kain bisita dari halale. Happy birthday! Ito ang birthday girl, ito ang bisita. Happy birthday, boysita. Ato mga ang kami kay nag-early nag-early celebrate. Ha? Mana? Hindi Nag-early ano, celebrate hindi yan. kami sa birthday ko. Mga bisita di ay. Sa mga guys. Ito nandito Wala na. kita Sa mga ay, guys, hari. Slappy Joe. Ayan. And then they have, of course, they have their Sa may tawag. bread for this Wala Slappy rin Joe. yung gulay. Paper steak. Gulay ba? Yung friend. Yung gulay ng friend. Ayan. And then mashed potato. Kaya ano. And then there. Oh, ikaw na. Akong sinus ng ano. And then yung fruit namin. Ayan. Kaya unsa ni tawag. Mamaya sa snacks. Ano, Derek? Ayan. May cookies at saka Kaya kaon nami. ano ba yan tawag niya? Parang Ano sila lali, ana? Hindi sila mga Lali na mo. Ay, ayan. Ito ang biko namin. bilis niyo yung ano, ito sana yung Biko. Biko. Busy sila, busy. Saka ito. Okay, ready na kayo. Sinigang na buto-buto yung sa bye. lagyan ng gabi. Birthday floor ulit. Happy birthday, floor. Thank you. Thank you. Ay, mo lamon Yan. sa mag-video. Ayan. Hello, Beth. Hello! Wala pa ako. Hello. Hello, hello. Ayan. Kain na tayo. Happy birthday. Lami yung ano mo, Flor?